hapon mga palangga. Ayan, ito na naman, lakad-lakad na naman ang dalawang matanda. Ang driver sa wheelchair ug ang pasahero. Hindi, pinalakad ko siya ngayon kasi medyo okay ang panahon, may araw na. Siguro mag-summer na dito. Summer na dito sa Taiwan. Kaya ito, lakad-lakad ang mga best. Ayan. Mama kong ni hao. Ni hao. Tatsia ni hao. Tatsia uan. Ito, lakad-lakad kami mga inday. Dito kami, lakad-lakad ang dalawang matanda. Kasi palaging nasa bahay, nakaka-boring. At least kahit papano makaano kami ng maaraw-arawan. Lakad-lakad ang dalawang matanda. Yung ilaga is over there. Ayan, dito kami walking. Ayan, ayan ang dalawang lolo. Ting tayo, ting. Doon kami palangga, ayan, doon kami sa malayong malayo. Ayun, doon kami maglakad ng maglakad. Anong meron doon sa unahan? Parang may isang tao na nakaupo sa sahig. Ano kayang nangyari niya? Hello? Ang taba ko na mga busy. Malaki ng Velvel. Malaki si Velvel. Okay. Dito kami. Lakad-lakad para makapag-exercise. Buti na lang walang tupak si Lola ngayon. Kasi pag may tupak to, naku, Mariosep. Nakailang hakbang lang, sabihan ka agad. Ang ihi niya nahulog na naman. Lumabas na naman si ihi. Ganon yan. Siya nga palang. Palangga, ang galing nila dito magawa ng sandayong. Ayan o, sandayong ba sa Bisaya? Ayan o, sandayong. Gutter. Oh, anong tawag niyan sa Tagalog? Yung hulugan ng tubig. Ganon siya. Ganito ang mga to. Mama, chika ay lingo iga ay chika ni daping yola. Na lingo iga ay ito imin. Chika ni daping yola. Ito, lakad-lakad. Ang dalawang matanda. Doon kami, ayan, palangga, may ano na naman dito, may puno ng papaya. Andiyan, nakita niyo ba? Papaya. Ayan, si papaya. Ayan, si papaya. Masarap yan sa nilaga na manok. Tapos may gata. Masarap yan. Tapos lagyan ng dahon ng sili. Ayan, di ba masarap mga bibi? Sa mga ka-YouTubers ko dyan, walang sawang pagsabi ni Tita Inday, driver sa wheelchair, maraming salamat sa inyong lahat sa patuloy na pagsuporta no sa sa channel ko. Sana hindi nyo ako iwanan kasi
Hindi ko man kayo masuklian sa agad. Ni hao. 你好，你好。 Ni hao. 啊，很久冇看到。 Ni hao. 你好。 Si Sampu ah. Ayan. Ayan. Ayan yung mga barkada ng lola ko. Say na pina. Si San hao. Nakipagkwentuhan na naman yung burang. Nakipagkwentuhan ang lola ko. May nag-ano din dito. Trabaho. Ayan, nakipagdaldalan yung matanda. Ha? Bye-bye. Andiyan. Yung matanda ko. 94. 94啊！ Hey. 哎呦，我身體也幾好。 你嚟？你幾歲？嚟都還蠻長嘅喂，我長係。你幾歲啊？奶奶？89啊！係啊，腳都會痛哦。不會做路打屁股哦。係啊，要運動啊。現在那麼多歲哦。係啊。太慢啦。係啊，慢慢動一動，然後身體比較好啊。慢慢腳。係。走啦。係啊，不能天天在家裡啊。天氣又很好，然後要曬一曬太陽。係，然後身體比較好一點。係啊。係啊，如果你不會動啊，等一下你完蛋哦。對呀。身體該動一動，你慢慢動，嘿，對不對？前面嗰個就看好有伴哦。係啊。你要去哪裡啊？去走一走啊。啊，你賣物件啊？啊？賣物件啊？賣東西哦。對呀。哦。你走路慢一點哦，小心哦。有時候去吐血咯，該走一走啦。啊。我們走路到那邊啊，有一車這樣一樣動一動。要去橋下。沒啊，沒有。我們到在那邊有一車這樣。沒有，就走走這裡。係啊。那邊去走走。係啊，我們不用過去在那邊好了，要過去這樣一樣好啦，對呀。對不對？該動一動好了，不用去很遠的地方了。啊，休息一下嘛，休息一下，然後有過去這樣一樣。對呀。92歲，身體還一好。對呀，還不錯。哎呀，還好。在那邊有，我們不用過去在那邊，因為上走啊。好好，拜拜。上山是在那邊有很多別人新兵，不能去。可以，我們慢慢走啊。Mga palangga. Ayan, dito kami. Vice versa na naman kami kasi gusto na naman niya iihi daw. Kaya uuwi na kami. Sinsay upunan chida. Pirin da sang sa so. Engwe yung pirin hanto sinping. Hangwi siya no. Hindi ko kasi siya dalhin doon sa ibang mga CR kasi iwas na lang, baka may mga sakit, di ba? Kaya iwas na lang mga bibi. Kaya mga palangga, ulitin ko, maraming salamat sa inyong lahat sa pagsuporta
sa YouTube ko. Kasi ayun, dito may mga, dito yung playground sa mga bata. Dito sa may underpass. Overpass pala. Underpass sa ilalim ng tulay. Dito. Dito sila. Tapos dito din may naglaro ng basketball. Ayan. Diyan sila. Naglaro ng basketball. Maraming naglaro. Ayan. May nag-ayos dito sa daan ng village. Maliit lang itong na village ko lang. Hindi naman siya as in na village kasi ang ano naman niya dito sa kabila is may ano naman siya, daanan ng mga motor, sasakyan. So hanggang dito na lang Palangga. Salamat ulit. Salamat sa maraming sa lahat ng mga subscriber ko. Maraming salamat sa inyong lahat. Kasi andyan kayo palagi na sumusuporta sa akin. Salamat lang lahat. Mama kong bye-bye. Mama Charlie kong bye-bye. Tapin. Kaya salamat. May dala silang lumboy, bay. Yung dalawa, may plastic. May dala na lumboy. Lumboy sa amin ba? Sa Bisaya. Duhat sa Tagalog. Di ba? Ayun, may dala sila. Saan kaya sila galing mo? Di ba? Salamat ulit sa mga palangga ko. Ingat tayong lahat at God bless. Pauwi na kami. Ayan, uwi na kami. Dito, ayan. Yan yung kalayo sa nilalakad ng 94 years old ko. Balikan. Vice versa yan. Kaya salamat ulit mga palangga. Aman, so bye-bye siya. Kung bye-bye. Bye-bye. See you next time. Dito na ulit. Okay? See you next time on my vlog. I love you mga palangga.